everyone, it's me again, Happy Lou Vlog. So welcome back to my random vlogs. More power and keep safe everyone. So God bless. It's me again, Happy Lou Vlogs. Hi guys, let's cook simple recipe. So for today, meron tayong mga simpleng gulay. So actually, style ito ng cook to. Pero yung cook to sa Sri Lanka is seafood siya. So, ito yung aking gagamitin lang is gulay lang. So, version ko ito. So, mayroon akong patatas. So, i-fry ko lang siya ng kaunti. Hanggang sa hindi ko kailangan mag-golden brown. Yung ma-fried lang siya, maluto. So, yun lang guys. So, I hope na magustuhan niyo ang aking simpleng ulam for today. So, yan. Medyo okay na yung pagka-fry niya. Meron tayong bawang, igigisa lang natin. At syempre, pabanguhin lang natin ng kaunti. And next natin ang ating sibuyas. So, dahil vegetarian kami, hindi naman kami pwede magkain ng mga meat dito. Pero actually, napaka-healthy ng kanilang foods. Maraming idea ang aming boss. So, ayan. Siyempre, lulutuin natin ang ating sibuyas. At, maglagay ako ng red pepper. So, it's up to you na guys kung ano yung gusto nyong mix na gulay. So, actually, gisa lang din ito pero gumamit ako ng soy sauce. At ang liapirin. So, ito yung magpapalinamnam. At ang ating vegetable broth. Vegetable stocks natin yung gagamitin. So, yun lang guys. Simple lang ha. So, thank you for watching guys. So, watch na lang natin. So, ayan. Siyempre, if you are chili lover, or chili lover kami ng aking kasama. So, para sa amin lang ito, siyempre, separate sa aming mga boss. And siyempre, konting tubig. Pwede rin din na kayo mag-add ng tubig kasi yung pinakahugas ng ating gulay is yun yung magiging sabaw. So, ayan ang ating vegetable stock. Simple lang guys. So, hope you like it. And dito na lang. So, watch na lang natin. Simple lang naman ito ay sa paano. So, syempre, paminta. And add tayo ng chili powder and turmeric. And syempre, ang ating gulay, ang cabbage, onion leeks, and carrots. So, syempre, i-half cook lang natin ito guys ha, pero para medyo crunchy yung ating gulay. So, after in how many minutes? So, syempre, madali lang itong lutuin. Gusto ko yung medyo crunchy, kaya half cook lang. So, kung medyo gusto niyo yung lutong-luto, pwede rin. So, mas okay guys kung wag na kayo mag-add ng water para hindi siya magsabaw. Ayan. Konting asin. And syempre, nag-add ako ng konting sugar para maging sweet and spicy yung dating niya. Dahil yung kokto is spicy siya. So, yung kokto na yun is favorite ng aking kasama. So, kaya naisipan ko na pagluto siya ng ganitong style kahit walang seafoods. So, yun lang guys. Haluin lang natin. Pwede na yan. Maya-maya. So, syempre, yung kokto is may egg. So, mag-a-add din ako ng isang scramble na egg. So, after malagay yung scrambled egg, so ready to serve na siya guys. Ready
ready to eat na din. So, syempre, mainit-init. Masarap siyang i-partner sa ating white rice. So, ito yung aking scrambled egg. Lagyan ko lang na siya ng konting asin para mas malasa. So, syempre, yan, ibuhos lang natin and konting halo. At syempre, okay na. So, yun lang guys. Thank you so much for watching. I hope na nagustuhan nyo. I hope na natakam ko rin kayo sa aking simpleng ulam for today. So, it's me again, Happy Lou Vlogs. Thank you for watching. God bless. More power to our channel. Thank you so much, everyone. So,